Narito na ang NYGC Dagdag Kaalaman. Dito sa NYGC Blind Drama. Alam mo ba na ang massage therapy ay hindi lang tungkol sa pagpapaginhawa ng kalamnan? Ito pala ay isang komplikadong profession na may sariling code of ethics at mga regulation. Talaga? Parang ang lalim naman pala niyan. Akala ko simpleng pagmamasahe lang. Oo nga nakakasurpresa, no? Ang Modulo 5 ng Massage Therapy 3 ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng etika at profesionalismo sa larangan ng massage therapy. Hindi lang ito tungkol sa technical na kasanayan, kundi pati na rin sa pagpapahalaga sa kabutihan ng kliyente. Interesting. So, ano ba ang mga pangunahing katangian ng isang professional na massage therapist? Well, ayon sa ating napag-aralan, ang mga pangunahing katangian ay integridad, kakayahan, mabisang komunikasyon, magalang na pag-uugali, at maayos na pamamalakad ng negosyo. Lahat ng ito ay magkakaugnay upang mabuo ang isang matagumpay na practice. Wow! Parang ang taas naman ng standards. Pero bakit kailangan pa ng espesyal na code of ethics para sa mga massage therapist? Magandang tanong yan. Ang code of ethics ay nagsisilbing gabay para sa professional na pag-uugali at pagdedesisyon ng mga massage therapist. Ito'y tumutulong upang maitatag ang kanilang reputasyon bilang mga tapat na professional at upang maintindihan ng publiko kung ano ang dapat nilang asahan. Kaya pala. Parang nagsisilbi itong pundasyon ng tiwala sa pagitan ng therapist at kliyente, ano? Tumpak. At hindi lang yan, ipinapakita rin nito ang mga ethical na pagpapahalaga, obligasyon, at layunin ng profession. Ito'y nagpapatibay sa pangako ng mga massage therapist na magsagawa ng kanilang trabaho ng may mataas na pamantayan ng etika at panatilihin ang tiwala ng publiko. Napakaganda naman yan. Sino-sino ba ang sakop ng Code of Ethics na ito? Ang Code of Ethics ay naaangkop sa lahat ng massage therapist mula sa mga practitioner, guro, mananaliksik, hanggang sa mga administrator. Binibigyan din nito ang kanilang responsibilidad hindi lamang sa mga kliyente, kundi pati na rin sa profession mismo, sa kanilang mga kapwa practitioner, mga employer, allied professionals, at sa pangkalahatang publiko. Grabe, ang lawak pala ng sakop nito. Pero sa dami ng responsibilidad na yan, ano kaya ang dapat unahin ng isang massage therapist? Ayon sa ating napag-aralan, ang pangunahing tungkulin ng mga massage therapist ay ang kalusugan at kagalingan ng kanilang mga kliyente. Kasama rito ang pagpapanatili ng konfidensyalidad, pagsasagawa ng siyentipikong pamamaraan, at paghihikayat sa mga kliyente na paghusayin ang kanilang kalusugan. Tama yan. Napaka-importante ng tiwala sa relasyon ng therapist at kliyente. Pero paano naman ang kanilang relasyon sa ibang professional? Well, ang mga massage therapist ay inaasahang magtataguyod ng professional na relasyon, igagalang ang dignidad at kakayahan ng kanilang mga kapwa, at makikitungo ng patas sa kanilang mga employer. Dapat din silang makipagtulungan sa allied professionals at itaguyod ang kanilang profession sa publiko. Mukhang maraming responsibilidad ang mga massage therapist. Paano kaya nasisiguro na nasusunod nila ang mga pamantayang ito? Magandang punto yan. Ang ethical na pag-uugali ng mga massage therapist ay pinapanatili sa pamamagitan ng pagsunod sa mga itinakdang pamantayan at alituntunin. May legal na mandato rin para sa practice ng massage therapy na nakasaad sa Presidential Decree No. 856. May batas pala tungkol dyan. Ano-ano ang mga nilalaman nito? Oo, ang Presidential Decree No. 856 na ay naglalaman ng mga regulation para sa mga massage clinic at sauna establishment. Bukod dito, ang Department of Health ay bumuo ng Committee of Examiners for Massage Therapy o CEMT upang pangasiwaan ang practice. Sinisiguro nito na tanging mga kwalipikadong individual lamang ang makakapagbigay ng serbisyo ayon sa mga profesional na pamantayan. So kung gusto kong maging lisensyadong massage therapist, ano ang kailangan kong gawin? May proseso ng pagsusulit para sa licensure na kinabibilangan ng theoretical at practical na bahagi. May mga particular na kwalifikasyon
na kailangang matugunan ng mga aplikante. Kapag nakapasa, sila ay bibigyan ng Certificate of Registration na kailangang i-renew pa na panahon. Mukhang komprehensibo ang proseso para maging lisensyadong massage therapist. Pero kahit na may lisensya na, may mga karagdagang responsibilidad pa ba sila? Tama ka dyan, ang mga massage therapist ay kailangang sumunod sa mga alituntunin tungkol sa kanilang practice. Kasama rito ang pagpapanatili ng mga health certification, pagsasagawa ng kanilang trabaho ng may etika, at pagbibigay ng dekalidad na serbisyo. Napakahalaga ang mga responsibilidad nga yan. Pero sa kabila ng lahat ng mga pamantayan at regulation na ito, may mga pagkakamali pa rin ba na nagagawa ang mga massage therapist? Well, kahit na may mga pamantayan, may mga karaniwang pagkakamali pa rin na nagagawa ang ilang massage practitioner dahil sa kakulangan ng pagsasanay. Kabilang dito ang kawalan ng pakikiramay, hindi malinis na pamamaraan, maling pagbasa sa kondisyon ng kliyente, at paggamit ng hindi angkop na teknik. Grabe, mukhang malaki talaga ang epekto ng mga pagkakamaling yan sa karanasan ng kliyente at sa reputasyon ng propesyon. Ano kaya ang dapat gawin para maiwasan ang mga ito? Kaya nga napakahalagang magpatuloy sa pag-aaral at pagsunod sa mga mga etikal na pamantayan. Ito ang susi para sa patuloy na pag-unlad at profesionalismo ng mga massage therapist. Napakagandang punto yan. Mukhang ang pagiging massage therapist ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng magagaling na kamay, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng mataas na antas ng etika at profesionalismo. Tumpak, ang massage therapy ay isang propesyon na nangangailangan ng balanse sa pagitan ng teknikal na kasanayan at personal na integridad. Ito'y isang serbisyo na may malaking epekto sa kalusugan at kagalingan ng mga tao, kaya napakahalagang panatilihin ang mataas na pamantayan ng etika at profesionalismo. Napakagandang konklusyon yan. Sa tingin ko, ang pag-unawa sa mga aspetong ito ng massage therapy ay makakatulong hindi lamang sa mga nagnanais na maging massage therapist, kundi pati na rin sa mga kliyente na naghahanap ng dekalidad at profesional na serbisyo. Tama ka dyan. At sa mga nakikinig sa atin ngayon, sana ay nagkaroon kayo ng mas malalim na pag-unawa sa mundo ng massage therapy. Hindi ito basta-basta lamang na pagmamasahe, kundi isang propesyon na may malalim na responsibilidad sa kalusugan at kagalingan ng publiko. Ganoon nga. At kung kayo ay isang massage therapist o nagbabalak na maging isa, tandaan ninyo na ang inyong propesyon ay hindi lamang tungkol sa kasanayan ng inyong mga kamay, kundi pati na rin sa integridad ng inyong puso at isipan. Magandang punto yan. At sa mga kliyente naman, sana ay mas maunawaan ninyo ang dedikasyon at profesionalismo na dapat asahan mula sa isang massage therapist. Huwag mag-atubiling magtanong o maghanap ng mga kwalipikadong therapist para sa inyong mga pangangailangan. Tama. At sa mga nagbabalak na pumasok sa larangan ng massage therapy, sana ay maging inspirasyon sa inyo ang mga pamantayang ito upang maging mga mahuhusay at etikal na profesional. Napakagandang mensahe yan para sa ating mga tagapakinig. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Ingat kayo palagi at tandaan, ang tunay na kagalingan ay nagsisimula sa pag-unawa at paggalang sa ating sarili at sa iba. Paalam.